Magandang araw mga kabiyahe ko. Ako po ay isang travel agent ng Biyaheko at gusto ko pong ipakita sa inyo kung paano mag-book sa to-go travel para sa inyong mga biyahe. Ang aking online agency na JC Travel Escape ay makikita sa Facebook, isang Facebook page affiliate po ng mga major online travel platforms like Biyaheko, AirAsia, Booking.com, Trip.com, Look, and marami pong iba. Gusto ko po ipakita sa inyo how we book with to-go travel for clients who want to make reservations and for our fellow agents out there. This is our portal where we do bookings for our clients, the Biyaheko. If anyone wants to book flights, buses, hotels, ferries, or packages, we can do it here. Magla-login po muna tayo as an agent. I do have my terminal ID from Biyaheko and my login details. So, sandali lamang po. Now, click ko na po yung Ferry, then to go travel. Magbubook po tayo para sa aming client. He wants to travel from Bacolod to Manila. Pagkatapos po natin i-click yung search, may lalabas na po ng mga ticket prices dyan. Mayroong business class for 4, stateroom, tourist class, business class premium, mega value class. At yung pinakamura po ay ang business class, premium, at ang tourist class. And pinakamahal naman ay ang stateroom. All accommodation sa to-go po ay magaganda. Yun lang, mahaba ang biyahe pero mag-e-enjoy ka naman. So, kung makikita nyo sa right side, dyan po makikita at ine-explain na din po namin sa mga clients namin na yung meals ay pasok na po sa banga. Included na po siya ha, ang meals per person. Then, ito po yung list of IDs na dapat meron kayo upon boarding. So next, napili po ng client namin ay ang TTF, means Tourist and Tourism Fare. Dito na rin makikita namin ang breakdown ng fare, taxes, and fees. We fill up na rin po namin ng agent details. Kasi po, yung contact ninyo sa booking details, kami po. Kunwari, may mga changes sa booking ninyo, kami na po ang mag-a-assist nun. Ang kagandahan po ng pagbubook sa isang agent ay yung pag-a-assist namin sa inyo. Every time may mga changes sa bookings ninyo ay kami na rin po ang magpa-process noon. Diba? Deserve na rin po namin ng kaunting komisyon kaysa po sa diretso na kayo mag-book sa Ferry. Kung may mga problema, kayo mag-aasikaso. Maglalaan pa kayo ng oras o stress pa kayo. And ang ginagawa po ng client namin, pagkatapos po nila mag-book sa amin, ay sinesend po namin ang to-go ticket sa mga email ng clients. Tapos, sila na ang magpapaprint sa email nila dahil ni-require ni to-go ang print ticket. Di po katulad sa mga client
namin na nagpapabook ng flight ay okay lang if mobile ticket na lang ang pinapakita. Nga pala guys, past booking na po to. Ito po yung pinabook ng aming client. The departure was June 12. So, gusto ko lang po ipakita sa inyo kung paano lang po kami mag-book sa biyahe ko. Alright, then, pagka-click natin ng next, makikita din natin ang warning, which is dapat din nating i-explain sa clients ng mabuti at yung disclaimer guide at requirements, printed copy of the ticket and valid IDs, then makikita ang booking summary and travel schedule. Right, just to remind lang po for our travel agents, makikita nyo po yung tickets ni client pagkatapos nyo pong mag-booking. Ito po ay makikita sa inyong Ferry history ticket. Okay, dyan po kayo magsasend ng email sa portal ninyo. Meron pong option to send email to client. Okay, ito na po yung summary and travel schedule. Then, book. Makikita dyan, your booking is successful. Makikita nyo rin po dyan ang PNR number and print ticket. Also guys, if you're looking for a hassle-free and self-service booking option for your ferry rides, I would recommend using 𝐓𝐿𝑒, a legitimate website that offers convenient ferry booking services. Once you're on the website, you'll see a wide selection of ferry routes and schedules, so you can choose the one that suits. Thank you for joining me in this video about booking with 𝐂𝐳 Travel. I hope you found the information and the video helpful and informative. If you have any questions or you need assistance with your bookings, please feel free to reach out to me. And also guys, please don't forget to subscribe to my channel for more travel tips and updates. Safe travels and see you in the next video.